Sus! Ariat. Don't know what will I make you. Pizza or what? But, sabi ko. Okay, kiss me. Good morning, Yensters! Ano ako na ilaw, ha? So, nagre-ready na ako papuntang trabaho. Nakita nyo lang. Gusto ko lang mag-t-shirt today. Polo shirt. So, polo. Tsaka, insert ko lang ng konti. Pinaloose ko lang siya dyan. Ayan. Medyo, I feel okay. Hindi masyadong bloated yung ating chan today. So, kaya, ganito lang ating, OOTD sa work. Tapos, nag-jeans lang ako. Normally, gusto ko yung black ko. Kasi, mainit yun siya eh. Kasi, lalo na pag nagbabike ka, mas maganda yun. So, kakapanood ko pa lang ng video ni Sis Dana in the Netherlands. Nag-review siya ng Ultra Collagen drink. Pero ba, wala pati, inano ko na pala. Nag-review siya. So, honest review yun kasi binayaran niya yung lahat, ha. Hindi po yun sponsored. Di pa po tayo ganun big time na mag-sponsored, you know. Meron pa ako isa dito. This is for tonight. Ano ko pa to? Minsan kasi nakakalimutan ko, but it's okay. Pag nakakalimutan mo, pwede mo siya inumin 3 times. So, sip ka ng isa ngayon, bukas naman isa, konti, tapos isa naman, ubusin mo. So, pwede yun siya. Basta after, may nag-message sa akin na, baka yung pinadala kong mga sabon, baka darating na daw. So, ngayon, hindi din ako nagme-makeup katulad ni Sis Dana. Walang makeup. Yung sa akin lang talaga. Kilay and mascara ako ngayon. Tsaka nag-lip balm ako ng konti. Yun lang. Kasi we need to moisturize. Tsaka vitamin cream, moisturizer sa face. Yun lang. So, inano ko muna yung hair ko. Ginanon ko kasi mamaya ipoponytail ko na naman to kasi alam niyo naman ako, I don't like yung mga buhaghag na mga hair kasi para kang wak-wak ba? Hansa yung sa akin sapatos ko. Mag-black shoes na lang ako. Black shoes na lang ako, no? No. Mag-ano lang ako yung gray ko na palagi kong sinusuot. Kasi gray. Kasi malamig din to eh. May madaming butas-butas. Nakakaloka. So, panoorin nyo po yung isi-share ko po yun doon sa aking page, yung kay Sis Dana in the Netherlands na yung review niya about sa collagen drink. Ano yan siya, bumibili yan siya, may stock na yan siya buong month. So, para hindi na siya nagwo-worry, para hindi talaga siya nauubusan. Parang kapal ng aking kilay, pero okay lang yan. Yung talagang problema ko lang talaga is itong eye bags ko. But okay lang yan. Yan binigay sa akin ng Lord. It's okay. Ayan. Teka lang, magsasapatos muna ako, ha. Hindi na talaga ako nakakapag-vlog every day. Kasi minsan, diba, yung feeling mo na you're so down, na wala ka sa mood na mag-vlog. And then, ako ngayon, nag-start ako na mag-post ng mga videos in TikTok. So, if you want to follow me, it's YanNL, yung para sa mga keto lunch. Ginagaya ko lang din siya. Pero baka sa inyo, maging okay din sa inyo. So, tignan nyo lang, no? Wala namang masama kung titignan nyo lang or itatry nyo yung mga ginagawa ko. So, actually, mamaya for my lunch and snacks, meron ako madaming all sorts of food na dinala. Of course, yung pepper natin andoon, yung cream cheese, yung apple. Wala akong cucumber kasi wala kaming cucumber ba? May may mane, cashew nuts, unsalted. And then, teka lang, I just wanted to share, para hindi pa siya ubos. I bought this one pala kahapon, low carb na breakfast cookies. So, pwede to siyang alternative. It says pa dito, 96% less sugar. So, hindi ko pa yan siya na-try kasi kahapon ko pa lang siya binili. And this one also, weight care na 2 times siya sa loob na 212 calories. So, kung kakain ka lang naman ng tsokolate, why not yung mga ganito? Actually, 2 piraso to. Kinuha na ni Bana yung isang sabi. Kasi wala naman kaming chocolate sa bahay. Sabi ko, kung gusto mong kumain ng tsokolate, eto na lang. And may mga binili pa akong isa, andun na sa aking baon. Kasi for example, if nag-crave ako ng matamis, pwede ka ding
kumain ng matamis, pero yun lang yung may low carb. So, naghahanap ako dito kahapon kung saan talaga pwedeng makabili nung medyo mura, tapos maramihan na bili. Kasi sa online talaga, the same lang yung prices. But then, to think, parang namamahalan talaga ako, no? Namamahalan ako. So, kanina, yung breakfast ko is just soya. Eto, kung hindi nyo to, soya milk, unsweetened, so wala siyang sugar. Pero ako kasi, pag nagkakape ako, wala na siyang sugar. Pag dark, ha? Pero yung Cryolipo coffee, pasok yun siya sa keto kasi yung sweetener niya is stevia. Hindi lang ako bumili ng stevia kasi diba para save din ng konti. So, hindi na ako nag-stevia. And then, ano lang, yung normal na Quaker Oats and then chia seeds. Yun lang nilalagay ko kanina. So, meron akong video na ipopost sa YouTube, sa TikTok. And then, inom muna ako ng gamot. So, one for my gluta. Ayan. Last na to, nagluta ko front row. Dealer din ako. Dealer talaga. Member ako ng front row. And I've been using this one almost 3 years, 2.5 years. Almost 3 years na kasi magti 3 years na si Sofia. After kong pinanganak si Sofia, doon ko na talaga nag-try talaga ng gluta, ng collagen, yon. So, after nito, darating na si ating glutathione combo na ating collagen drink. Very, very soon, nasa warehouse na siya ng Manila. So, ipapadala na lang dito. So, meron ng stocks, si Sheck's Diary. So, darating na yan. So, for example din, na nakakamiss ako na uminom ng Ultra Collagen Drink, ito ang ginagamit ko. This is collagen, by the way. Pero if you don't want, okay laman. This is 2 times in the morning and 2 times in the evening. Nasa sa inyo din. It depends kung ano yung ng katawan nyo. Yung gluta din, pwede din 2 times a day. Pero ako, isa na lang. Kasi, 'di ba, matagal na ako para siguro, ewan ko minsan, wala kasi akong medyo sun. Wala kasing sun dito. So, baka medyo maputla na. So, hindi naman talagang maputla. Siguro sa camera lang to or anything. But, okay lang siya, 'di ba? So, ngayon, iinumin ko lang yung aking high blood pressure, collagen, at saka yung aking gluta. Combo talaga itong tatlo. Dati, 4 ata to eh. 4 or 5 kasi may vitamin C pa ako. Tapos, meron pa din ako, ano pa yung pangalan ng isa? Yung sa hair, gummies, naubos na kasi free lang yun eh. Nakuha ko lang yun siya, so free lang. At saka, as always, yung aking, pagpunta tayo sa trabaho, ito yung gagamitin ko today, yung YSL na bigay sa atin ni Roxy Goods. Ayan, thank you again. Madami pa ako dito na hindi ko pa talaga nagamit. And then, as always, yung ating water with chia seeds. You can put lemon or cucumber. It's up to you. Ganon. Ayan siya. So, ayan na. Papasok na tayo. Naglalagay pa pala ako ng mga sing-sing, yung mga chuba-chuchu natin for work, yung ating aritis. Aritis ba sa Bisaya? Aritis. Tapos, yung ating relo. Kasi relo is life talaga for me. Kasi kailangan ko malaman yung oras. So, ayun. Okay, mga lalabs. I will see you mamaya. Hello, mga lalabs. Pasensya na kayo. Hindi tayo nakapag-vlog the whole day kasi super busy sa work. And I needed to do something para sa aking mamaya, Maria, ganun. Maria pala yung totoo kong pangalan. Now, alam nyo na. So, kaya, hindi na ako nakapag-vlog sa work. Tapos, pag-break naman, kausap ko yung manager ko. So, wala nang time mag-picture kung ano yung makinakain ko. Sayang kanina dami kong dinala na maganda for keto. If you want to know more about my keto diet recipes or yung mga meals na ginagawa ko na short lang, ang madali ninyong tignan, nasa TikTok po siya. Follow nyo ako. It's Yen NL. Meron akong isa doon and then nag 2,000 views na siya. I'm so happy. Meron ako i-upload mamaya.
And then, hinahanda ko lang yung dinner nila, tapos ako na naman. And then, alam nyo, honestly, kahapon, hindi ako napagawa ng menu. So, what I'm making for Bana is just ganun. Kasi iba naman talaga siya yung pagkain namin eh. So, sa kanya, puff pastry na salmon, na ready-made na siya. You can buy this in the grocery, sa mga groceries ninyo. And then, naligo na pala kami ni Sofia. Alam nyo, kinuha ko siya ng 4 o'clock kasi umuwi kami ng maaga. And then, gusto niyang maglaro sa labas. So, naglaro kami. Super tagal namin. Tapos, I decided to maligo kaming dalawa. So, naligo ko kahapon. Naligo na naman ako today. So, I'm everyday fresh. Sana naman, no? Halikan ako ni Bana ng todong-todo. Walay. So, nagluluto lang ako. I'm medyo late na. I think Bana is here. It's 6:15. So, hinahanda ko lang I'm so sorry. Nag-noodles na naman si Sofia. Kasi malamig. And wala akong gawang noodles na So, tomorrow, babawi naman ako sa anak ko. So, kakainin lang niya ng biscuit. And then, kay Bana is potatoes. I wanted to go down kasi kuha ko ng cauliflower. Pero bukas bibili ako ililista ko yung aking mga bibilhin. Tapos yung aking mga menu. Makita nyo siya. I'm going to upload them again sa TikTok, HCNNL. Tignan nyo yung bag ko. Super full. Galing ito sa trabaho. Itatapon na eh. Sabi ko, hingin ko. Maganda pa naman siya. Ayan o. Hindi ko alam kung saan ko siya gagamitin. But then, hiningi ko siya. So, with permission yan ha. Ang dami nilang tinapon kanina. Hindi na lang magkasya sa aking bag. So, as usual, yung bear ni Sofia. Yung may baon is totally empty. So, tomorrow free ako. Hi, baby! Tignan nyo. Hi! So, nagpapa-cutie-cutie pa. Say hi! Yeah? Yan yung ribbon niya nung pa siya. Yung baby na. Tawag nito yung akin anak. Thank you, baby. Yung, tawag nito? Ay, mahulog. Yung bininyagan siya. Pakita ko yung photo. Say hi! Oh! You're hungry? Here, hold baby. Hold baby bunny, please. Wala, tinapon na. Hungry na. Pero, gusto maglaro sa tubig. Gusto magstay sa labas. My Bana is here. Dada is here. Dada, we're late. Sorry. Mama is still cooking. Sus! Ariat. Don't know what will I make you. Pizza or what? But, sabi ko. Okay, kiss me. Ribs? Huh? I'm sorry, it's late. Tomorrow na lang, on Friday. Have not thought about it. A few moments later. Hi mga lalabs! Dito lang kami after dinner. Medyo maldita kasi Sofia today ay. Nak, say hi. Pia. Nood lang si Dada ng TV. And then si Sofia kumakain. Ewan ko ano oras na matutulog ngayon. Kasi 4:30 pagpunta ko. Kakagising pa lang, gipukaw pa nila. Medyo nainis ako, pero hindi ako dapat magalit. Pero itong isa, galit siya. Kasi matagal tong matulog. Ha, baby? Hindi na ako naglinis ng kusina. Bukas na lang, kaya pagod na ako ba? Wala naman gagawin bukas. Alamin natin yung ating collagen drink. Later. Alas 8 na ng gabi. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지